Good evening. Uh, I am here once again, Attorney Thor Keith, to discuss to you uh, topics. Eh, ngayon, malapit na. It's already, ano 11.15. Yeah, in the evening, malapit na. Ano. So, isang araw na lang, mag-New Year na. Pero, ito. Ang topic natin is uh, about... Uh, Uh, laban lang uh, Secretary Boying Rimulya Yan Habang dami-dami dyan Na against sa kanya Ako ay uh, Papanig sa kanya Kasi Nasa kanya ang katotohanan At ang uh, Batas Yan Tingnan natin kapag may sounds Yun may sounds iyan ay sound siya eh. nasa panig niya ang katotohanan. Bakit eh ah, Syempre <laughs> yung mga nangyayari ngayon, wala siyang uh, siya talaga ang um, nagbibigay ng hustisya para sa ibang tao. Ngayon, ah, dahil dahil siya ay Secretary of Justice, ah, Pinulitika siya, napulikat at inatake. ah para sa akin, ang nakikita ko ay naging biktima. Uh, biniktima talaga sila para umawalan siya ng credibility. Pero kailangan nating mal maging malalim na mag-isip. Yan. Kailangan malalim ang pag-iisip natin para hindi tayo mabiktima. Yan. Yan ang kuhaan ko naman kay uh, Secretary of Justice. Ayan, habang naghihintay sa mga iba kung may mga gising pa dyan subukan natin uh, subukan natin maghintay ng mga siguro mga 10 to uh, 10 seconds to 20 seconds ayan Ayun. So, yun nga. Yan ang topic ko ngayon. Laban lang. Kasi talagang sa kanya ko, uh, yung pananaw ng iba, masama siya. Pero sa akin ay maliwanag na maliwanag na napakagaling ang ginawang uh, pag-atake kay uh, Secretary Boeing Rimulya. At uh, gayan talaga kapag matataas na katungkulan at para hindi sila makaporma sisiraan ang kanilang credibility pero uh, darating din yung panahon na ma-explain dahan-dahan na explain natin sa mga tao sa taong bayan kung bakit uh, kung bakit sila ay supportahan natin at hindi 'yung mga nagsasabi ng mga chismis at kasinungalingan. Kasi 'yung mga tao, magaling maganoe, eh, magaling mag, mag uh, gusto nila 'yung chismis, ganyan. Doon sila nakikinig. Ang sabi nila, malaki ang naitulong. 'Yan, kaya hindi siya inaalis. Pero sa tingin ko, kaya hindi siya inaalis kasi biktima. Sila ang tinitira sila, eh, binibiktima sila. Eh binibiktima sila at uh, kung hindi sila lalaban kaya ang sabi ko laban lang Secretary Boying Rimulya kasi sa tingin ko biniktima talaga sila isipin nyo uh, kahit na yung pamilya ng pamilya ng Percy Lapid ay kumakampi kay Secretary Boying Rimulya tapos ang sasabihin na naman ng mga naninira kay Boeing, nilinlang kayo ni ano ni Boeing kaya kaya ganun. Malilin lang po ba yung mga yun? Matatalinong tao yun? Matalinong tao yung si uh, Roy Mabasa. Kita mo naman yung itsura na. Malilin lang ba yun? Tapos ang pinapakinggan pa rin natin yung mga nambibiktima. Huwag pong ganun. Kasi kung kaya nilang uh, biktimahin ang mataas na tao, paano pa yung mga mahihirap at mga walang kalaban lang pero sa tingin ko mga kayang kaya naman nila pero yun nga laki talaga ng ano laki talaga ng uh, epekto yung nangyari sa kanya kaya kailangan dahan dahan lang na i-explain parang yung ano yung uh, panahon ni Marcos pinagbintang nila yung pagkamatay ni Ninoy Aquino di ba? Da, ang tagal in explain sa taong bayan na hindi hindi niya gagawin 'yon kasi nasa pwesto na siya eh. O, oh, di ba? Ano, ano pa ba yung mga ibang rason na sino bang pa pagbibintangan siya? Eh kung pa kung papatay siya ng tao siya, ba dapat 'yung tahimik lang 'yung bakit 'yon sa harap ng maraming tao para pagbintangan agad ang uh, presidente eh, si Senior si Makoy. si Macoy. Binibintang nila. 'Yun pa lumalabas. Pala, gusto nilang pababain si uh, President Marcos. Ganyan din ang nangyayari ngayon. Ganyan na ganyan din ang style nila. Wag na wag po yung ano, wag putag-putay yung maniwala doon sa mga style na ganun. Eh bakit naman gagawin ni ano yon ni ang pinapalabas pa nila ngayon si si Secretary Boying do ang dumali kay Percy Lapid, di ba? Kalokohan eh. Mag-isip-isip po tayo kasi <laughs> yung mga yung mga mababait na tao, yung mga tumutulong, yung madaling lapitan, sila pa ang mawawala, silang magagaling na leader. Ito, ito may nagtanong. Ipaano e, yung anak niya? Yun palagi babalik nila yung anak ni daw eh delivery yun eh. Uh, for example, deliver kasi yun eh. Oh, may sulat ka dito oh. Kapangalan, oh. Di ba? Na, na, nakukuha nyo ba yun? Madaling i-deliver eh. Kahit ako pwede kong i-deliver kahit sa kanino. May hawak dati. And, uh, may mga cases kaming hawak na ganun dati. Iniiwan yung iniiwan yung uh, dangerous drugs doon sa bahay tapos isusumbong kasi galit nga sila eh may may, may mga, kasim, mga kaibigan dyan na hindi pala totoong kaibigan no? iniiwan nila sa bahay pagbisita sila tapos susumbong sa pulis kasi dahil sa inggit mga ganun pa pero ito kay Kwan ito sa tingin ko ah uh, presumed innocent yun yun ang laging ilagay nyo sa ano niya sa isipan nyo presumed innocent siya kasi nga lalo na delivery yun eh hindi na makapagsalita kasi, ano na eh, uh, kapag sinabing true ka, tahimik na lahat. yon Matagal na namang i-explain yan. Kaya, wag uh, maging, kung tayo maging uh, mabusisi, meron yung isa, yung banat ng banat na ano eh, yung banat ng banat na vlogger, tinitignan ko yung itsura niya. <laughs> parang ano eh, parang, uh, sabi ko, ano, kwento eh, ah, uh, may may purpose sila sa ginagawa nila. Kumbaga may may agenda sila. May agenda. Yan. Yung tagal ng tagal na nating sinuportahan tong si ano si inexplain sa taong bayan kung bakit dating kailangan ipanalo si President Bongbong Marcos. Eh at least ngayon na nakuha na natin na panalo ngayon. Sabi nila ba't walang parang walang nangyayari? Eh, ang minana ni President Bongbong Bongbong Marcos ay Trillion-trillion na utang Iayaw na nga niya, eh. kaya nga puro investment eh. siya sa abroad eh. Isipin niyo, isang tao lang yon. Uh, Ang daming nag-invite Ang daming niyang gustong kumausap sa kanya Ang daming Kailangan niyang puntahan para makapagpa Dala ng Makapagpadala ng investment sa bansa natin Kasi nga i, For example, itong mga Mahihirap na pamilya Wala silang laban sa buhay kasi mahirap sila. Kapag kung walang kung walang pera ang anong pamilya, mahirap uh, pag-aralin anak. Eh kung walang kapera per ang bansa natin, maraming utang, mahirap tayong lumaban. Hindi nga tayo makabil, hindi nga tayo makagawa ng ano, yung mga armas natin. Eh ang lakas-lakas ng China. lakas-lakas ng mga ibang bansa. nung panahon ni President Marcos, number 2 tayo sa ano, sa military. 'di diba? Number 2 tayo. Eh, buwan pa lang nakaupo si President Marcos. Siyempre, kapag gumagawa ka ng bahay, malaking building, malak matagal ang pundasyon, malalim. Kaya nilalaliman ng pundasyon ng ating presidente. At gusto niya na yung rule of law. Yun ang nakikita ko palagi yung rule of law ba na gusto niya naayon sa batas, 'di ba? Ah uh, sa batas. Sabi nila, uh, itong iba, ito oh, sabi dito. Maraming natanggal daw na okay daw. Kagaya ni... Yun, may mga problema. Yun, ayaw lang nilang palaki. May natanggal dyan na may mga problema. Yung mga unang natanggal ba? May problema. Yung kan, mga may problema talaga yun. Hindi nyo lang alam pasimple lang sila. Kasi yung, yung, mga kasi yung mga high top criminals, yung mga high level criminals, hindi mahahalata yan. Eh. Hmm. Eh yun. Ito na naman tong second topic natin oh. No? Tong second topic kasi binabanggit nila yung sibuyas daw mahal daw. No? Ang sekreto niyan para hindi naman sekreto eh alam nang ano yan eh. Para hindi nagmagmahal ng magmahal, huwag nyo nang bilhin yung galing sa ibang bansa. Alam nyo naman yung mga uh, ano eh, sibuyas na imported. Huwag nyo bilhin yun. Huwag nyo bilhin. Kapag walang bibili, mapipilitan silang ibabag sa ang presyo nila. Pero ang, ang kukulit ng mga kababayan nating Pilipino eh, bibili pa rin talaga sila. Importante pa rin sa kanila yung sibuyas. Pero kung uh, kung pwede nyong ano, pwede nyong tiisin muna para sa bayan ba? Para sa bayan natin. Huwag nyo kayang bilhin yung mga sibuyas na galing sa ibang bansa. Yung mga uh, imported na mga sibuyas. Siyempre, pag nag-import ng mga sibuyas yan, sinong yumayaman? Sila. Oh, kawawa yung, yung bansa natin. Sila ang yumayaman dyan. Yun ang, yan. Kaya yung sinabi ng ano, yung sinabi ng USEC ng Department of uh, Agriculture yata yun na huwag bumili. Hindi niya kasi ini-explain, explain niya dapat na kapag ka hindi pumili, uh, siyempre kung walang bumibili, di ba? Eh, mapapanis 'yun. O di mapipilitan silang, o, oh, sige kahit bagsak presyo na. Bagsak presyo na natin. O di ba? Kaya nagmamahal yan, kasi ang ginawa ng mga magagaling na mga Chinese na negosyante, nag-usap-usap yung mga i-hoarding muna natin, itago natin, tago, tago, tago natin. Yan, tago natin. Kapag walang mahirapan sila maghanap ng sibuyas, saka tataas natin. Yan, mamahalin natin yung ano, i-dutay paunti-unti yung ano natin, yung... Uh, paunti-unti ang pag uh, pagbenta para mahal. 'Yon. Maabot isipin mo parang sabi nga mahal-mahal eh. Ayun. So dahilan diyan is uh, mga negosyante ang talagang pinapataas nila. Pero kung sa Japan yan, hindi nila kayang gawin yan. Kasi pag sinabi lang ng mga kwan, huwag kayong bumili yan. Susunod lahat yung mga tao. Eh ang kagandaan sa atin, sa atin kung mayroong mag-kwana uh, tiismo na tiis muna kayo muna kayong bumili ng mga sibuyas lalo sa ano galing sa ibang bansa. Eh baba talaga talagang pressure nan. Darating din yan eh. malapit nang bumaba yung presyo niyan. Kasi dadami na naman ang production ng Pilipinas. Ayun. Ito na pala. Nandito na tayo. Sabi ng sabi dito sa akin, Happy New Year, Attorney oh, malapit na nga eh. Happy New Year sa ating lahat. At uh, sana yun nga ang uh, kwan, ang hini ang nire-request ko sa inyo ay uh, huwag kayong makinig. Masya paking niyo yung mga style ng mga nagchichismis diyan. wala silang basis na sinasabi nila na uh, masama si na hindi dapat magkuan si ano, si Secretary Boyen Remulla pero dapat tulungan siya natin siya para lumaban siya kasi Binibiktima talaga siya diyan eh. at ikinoconnect nila si uh, President Bongbong Marcos kasi nga gusto nilang mabawasan yung ano yung popularity ni President Bongbong Marcos. Ang si President Bongbong Marcos naman gusto niya trabaho lang siya ng trabaho, trabaho lang siya ng trabaho kasi darating din yung time na marirealize ng tao wow oh, oh, ang dami pa lang nagawa at saka Bab bababa yung ano natin, yung utang natin. Kasi pag ang pamilya may utang, mahirap talagang gumalaw. Mahirap gumalaw parang pinapayaman mo lang yung nagkautangan mo. Yumayaman lang yung ibang bansa sa atin. Nagpapakahirap na ano na mag-OFW, yumayaman lang sila. Eh yun ang hindi kun hindi hindi magandang ano diyan na nangyayari. To, ito pa. Ah uh, yung mga cases sabi ng sa, dapat i-file kasi sa ombudsman oo meron yung ano mga cases na lag, yung ano pag hukay hukay sa tingin ko sa ombudsman nila i-file yun sa ombudsman may file yun kasi uh, nasa batas yun eh so kung nakikita ko dyan na ano na nung last nung last administration hindi pinayagan tapos uh, ngayon, tinuloy nila. Takot sila siguro sa ibang administration, sa last administration. Dito, tuloy na, tinuloy nila. So, yan ang nakik nakikita ko dyan. So, pwede naman silang mag-argue kasi presumed innocent sila doon eh. Sa tingin ko sa kanyon, sa ombudsman nga nila, yung tinatanong nila sa akin na ba't kasi hindi mag-file? Oo. <coughs> sa ombudsman magpa-file yung mga yan regarding doon sa mga plunder cases at uh, graft and corruption na ano na uh, nakikita nila doon while yung mga tungkol naman sa mga murder at sak na yan sa DOJ na talaga yan ang may trabaho talaga diyan ay ang ating uh, Secretary of Justice na si Secretary Boying Rimulya. Napaka-importante talaga ang posisyon niya. Kaya dapat natin tayo talaga na medyo, uh, medyo nag-iisip tayo, suportahan natin si ngayon, lalo na ngayon na talagang uh, medyo napilayan talaga sila sa ano sa sa mata ng tao, ng taong bayan. Maging maging tayo, maging uh, maingat tayo at uh, sabi kung pwede, kwento natin sa iba na ganito kasi yan eh. uh, may agenda yan kung bakit nangyari yun. Sa tingin ko talaga may agenda yun eh. Na, oh, ito, di ba yung mga pideya? Pideya na, isang opisina yun. Mismong sa harap ng agency dito sa tagig doon sila nagbebenta o sino yung nahuli buong e, paano mo sasabihin na nakahuli sila eh, hindi na nila yung kasamahan nila nandun so yun ang question dyan daming question dyan ba diba? tapos meron silang uh, sasye ano ah uh, dami nilang ano dami nilang nakaplastik mga pera di ba nakapera yung ano Uh, tapos joint operation yun eh, nabasa ko dun eh. Joint operation, may PIDEA din. Kasama, na co coordinated din sa region. Coordinated din sa region ng PIDEA. Meaning, yung mga polis na nanghuli sa PIDEA, sinabi nila sa region ng PIDEA. Nasabi nila. Usually, ang ginagawa nila yan para hindi ma-burn out, no? Ginagawa nila yan. Bago nila -op, mag-operate, okay, mga one minute before operation sa kanilang nila i coordinate para hindi uy, nandyan na yung ano, polis <laughs> magkwan kayo dyan ganun yun so doon natin makikita na questionable talaga, yun ang question dyan eh saka nakita ko doon, ako deliver i-deliver -de sa'yo sabihin nakapangalan sa'yo nakapangalan siya tapos bigla kang hinuli ano wala ka ng kalaban-laban doon kung hindi siguro hindi siguro anak ng Secretary of Justice yan nako kawawa na yan baka sabihin pa nila na ah nanlaban ganoon pa sila delikado yun eh kaya yan ang kaya kung minsan nga ito tignan nyo ah mismong si sekreta si Senators mga Senador ba Bato de la Rosa si Robin Padilla if I'm not mistaken ah may narinig ako na ganoon na kanila na gusto nilang na i-decriminalize na ang kung may hawak na siya buba yung mga nakasasay, na uh, uh, konting milligrams ay decriminalize na isipin mo na siya uh, GPNP Nag nung drug war siya yung ano gano pero bakit ganun kasi alam nila yan eh alam nila yan uh, ang iba kasi puro obser observation comment observation comment lang eh. sila hindi nila alam yung talagang trabaho na talagang trabaho na. Ito pala oh, kagaya ko 'di diba? Dati ako ng uh, consultant ng Dangerous Drugs Board. And that may pumupunta na magulang dun sa opisina. Tulungan niyo naman yung anak ko. Pumupunta sila kahit grabe naawa talaga ako, eh, sabi ko napapakon talaga ako, sabi nako grabe talaga tong ano na to. Hindi naman hindi hindi nila consider. ma yan ni, eh. ma-kon talaga yan. Very phenomenon ang tawag nila diyan sa drugs na yan it's a phenomenon parang ang hirap yan ba hirap yan na ano phenomenon kasi yan eh uh, meron yung ibang bansa na decriminalized na talaga yan Decriminalized. sa kawalang stigma pagkapag sinabi na uh, drugs walang stigma yung tao ibig sabihin ng stigma hindi siya hindi siya yung ano hindi siya yung inaapi kaya mismo si ano si yung mga senador, senador Abato de la, sila nakakaalam niyan na yung approach sa ganyan ay actually kung lalong pinipigilan mo yan, lalong dumarami yan eh. Parang tagyawat. Kaya dapat talaga nilang ano yan ayusin din sa batas natin. Pwede pang, ano yan, uh, ginagamit pa yan sa planting. O oh, may, baka mayroon kang eh. <laughs> sinusok-sok po na. Mga ganyan ba. Kaya, i iikot nyo na lang yung, i leave it to the experts talaga yung, ano na yan, yung, yung, ano na yan, yung sa mga ganyang mga issues. So, balik tayo sa, ano, sa dati nating issue dito sa, ano, ah uh, ako talaga full support ako kay Secretary Boeing Rivoli. Alam kong inaatake siya ngayon. Alam kong siya ay nasakat uh, nasa panig siya ng katotohanan na sa panig din siya ng batas. Uh, yung pag uh, i insinuate yung papiyaw na siya, siya ang ano, siya yung uh, mastermind. Kalukuan yun, chismis yun makinig kayo dun sa, sa pam, yung pamilya ng uh, mabasa ma, pamilya ng persilapid alam nila nakikita nila yung mga galaw ng mga pulis ng mga prosecutor I may abogado rin sila hindi bobo yung mga abogado siyempre yung abogado wag ako abogado oh, parang ano niloloko na tayo dito ang abogado kon kanyan may magagaling yung mga yan matatalino yung yan. kasi pag before ka nag-bar, may Language, logic, and law. Kasi tatlo yun eh. Kung walang logic yung ano mo, yung explanation mo doon sa kung ano, babagsak ka, hindi ka papasa ng bar. Iyong eh, yung mga iba, sasabihin nila para bababa yung tingin sa isang abogado. Uh, tornino case, sabihin nila. Di eh, magagaling yung mga yan. Dalawa pa yung abogado niya. Eh, Siyempre, di ba? imposible yung uh, mga ilalaglag ng pamilya yung kaya dapat uh, tayo ay uh, tignan natin lahat. Huwag yung sa chismis kayo nakikinig sa mga chismosong mga vlogger na ang gusto lang nila ay uh, magkwan lang. Uh, linlangin lang ang taong bayan para lumayo sa issue at lumayo sa talagang totoong gumawa ng kasalanan. Ayan. So ito yung sibuyas na second topic natin, dapat, uh, ano yan, kung maaari, huwag na lang kayong bumili ng galing sa ibang bansa. Kasi, darating din yung time na, uh, darating din yung oras na, uh, magmumura din yan. Kinokontrol ng mga negosy negosyantean, yung mga malalim mag-isip, malalim mag-isip yung mga yan eh sa mga mababaw mag-isip. Pagbibintangan nila kahit sino-sino pero yung mga malalim na mag-isip. Ang ginagawa ng mga negosyanteng inchip dyan ay uh, nag-uusap-usap sila, kasama yung hoarding, kasama yung illegal importation, binabawal na nga, may nakukuli pa, dahil ginagawa nilang ginto. Kaya ang bilis yumaman ng mga inchip, kasi yung mga mura lang, ginagawa nila, nagiging ginto. Ganyan sila kagaling. Tignan nyo yung mga con pesticides, mga latga ginagamit sa farming. Sino nagpapataas ng presyo? Yan? Mga negosyante yan. Kaya nahihirapan ang magsasaka natin. Yan. So, happy new year po sa inyo. Da, uh, sana po ay ano ah uh, uh, bigyan natin ng suporta ang ating Secretary of Justice. At uh, ingat tayong makinig sa mga chismis may mag-nagchichismis dyan na uh, ganito kasi yan eh uh, Marlaki kasi ng tinulong yan eh kaya hindi tinatanggal bakit mo tatanggalin yung mga na, na ano, mga magagaling at na sila na ngay binibiktima ngayon mga tauhan mo hindi mo patulungan, hindi mo pa sila protektahan binibiktima yan hmm. kung kaya nila di ba? kung kaya nila hindi pa nagpapakita ng ano, kung kaya nilang bitimain. At sa ako, may supporter din ako, uh, tinutulungan din namin sila, natin sila, tayo na supporter ni Secretary Buen Rimulya para uh, para magtagumpay ang administrasyon ni President uh, Bongbong Marcos. Kasi nga, uh, napaka-popular niya eh. Tao na yung nagkuhan sa kanya. Actually, yung sinasabi nila, laki ng tulong, hindi tao mismo ang tao na mismo gusto kay President Bongbong Marcos. Kasi nga na-realize nila na mali pala yung binintang namin noon na siya ang pumatay kay Pinoy. Eh Ninoy. Kay Ninoy Aquino, mali pala 'yun, 'di ba? Namatay din si Juan inassassin na pun parang 'yun ang iniisip ng tao na ang mga Marcos ang magpapatay sa Ninoy. Pero lumabas pala na bakit nila papatayin 'yon? Eh siyempre sila ang unang pagbibintangan, 'di ba? Lumalabas pala na <laughs> hindi pala siya, 'di ba? Gawain ng kalaban sa politika. Isipin mo kung gaano ka brutal ang mga politiko natin dito. Uh, doon sa gitna para makita lahat ng media. Eh, napakatalino ni Ferdinand Marcos. kung gusto niyang ano, gawin 'yon, pwede nang sikreto yung o, oh, namatay sa stroke, O, oh, 'di ba? namatay sa stroke ba? Na stroke siya. O kaya nabangga siya, ah, 'di ba? Bakit asasin mo sa gitna ng ano? Yun yun, parang ganito na 'yung nangyayari ngayon. 'Wag kapag hindi natin uh, bigyan ng ano, importante ang history natin, mauulit na naman dito at Eh hindi hindi pwede kasi marami tayong na, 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 na nakakaalam ng history. Talaga, nakakaalam natin ang mga galawan nila, mga pulitika. Ayun. So sa New Year po ay uh, maging ano tayo, maging uh, mas lalong ano, mas lalo tayo dapat na nakikinig sa lahat para makita natin kung tayo ay niloloko lang nila o hindi. At ayun, uh, malapit ng mag-December 31. Yan. Magandang gabi po at uh, mabuhay tayong lahat.